Magandang araw po sa inyo lahat. Ngayong araw po ay gagawa po tayo ng ating toasted pastillas. Konting kaalaman lang. Alam nyo ba na ang pastillas ay nanggaling sa ating Pilipinas? Ito ay nag-originate sa San Miguel Bulacan. Noon, ang ginagamit nila sa paggawa ng ating pastillas ay gatas ng kalabaw. Noong ito'y nakilala na sa buong mundo, marami na ang naglagay ng mga iba't ibang flavor sa ating pastillas. At naging toasted pastillas na nga ito. Kaya samahan niyo po ako sa paggawa nito dahil sa dulo ng video na ito ay sasabihin ko kung magkano ang puhunan, magkano natin pwede ibenta, at magkano ang ating tutubuin. Kaya po sa mga interesado ay tara! Gawa na po tayo ng ating toasted pastillas. Ang gagamitin nating sangkap ay 4 cups ng powdered milk kahit anong brand, 235 grams ng condensed milk, at para sa ating pagbabalot, 5x10 na plastic na makapal. At para sa ating coating ay 1 cup ng white sugar.
nakatapos na po tayo sa paggawa ng ating toasted pastillas, magkukosing naman po tayo kung magkano ang naging puhunan natin at magkano ang natin pwede ibenta. Sa isang ganito, ang ginawa ko, 10 piraso sa isang plastic at may natira pang 5. Ang total na nagawa na po natin na toasted pastillas ay 75 pieces. So magkosing na po tayo sa mga ingredients na ginamit. Ang ating 1 cup na white sugar ay 5 pesos na lang. Ang white sugar natin ay may natira pa, kaya kinosting ko siyang 5 pesos na lang. Sa ating kondensada ay nagkakahalagang 22 pesos. Sa ating powdered milk ay 120 pesos. Tapos sa ating 5x8 na plastic na ginamit ay 2 pesos lang, kasi 7 pieces lang na plastic ang ating nagamit sa paggawa. Tapos magkasama na rin tayo sa electricity dahil gumamit tayo ng oven, 20 pesos. Pati na rin sa ating labor na 20 pesos. Ang total po natin ay 189. I-divide po natin siya sa kinalabasan na 75 pieces. Ang magiging puhunan natin kada isang toasted pastillas ay 2.52. Ita-times natin siya sa 0.5. Ang kalalabasan niya na i-add natin sa puhunan ay 1.26. 1.26 plus 2.52 ay 3.678. Pero gagawin na natin 4 pesos para sarado na. Ang 4 pesos natin ay ita-times natin sa kinalabasan na 75 pieces. Ang total niya ay 300. Ang 300 po natin ay ma-minus natin sa puhunan na 189. Ang pinakatubo po natin sa nagawa na kakaunti pa lang ito ay 111. Pero kung araw-araw lang po kayo maggagawa nito, ay mahigit pa sa 111 ang tutubuin nyo sa isang buwan. Mahigit pa, mga 5,000 o 10,000, basta matyaga po kayo sa pagbebenta. Kung naghahanap kayo ng sideline, ay itry nyo tong toasted pastillas kasi madali lang gawin, kailangan mo lang ng oven. Pero kung wala naman kayo oven, gumamit kayo ng kawali. Pwede naman to, basta medium heat lang ang yung apoy. Basta kung may diskarte ka sa buhay, kikita at kikita ka. Maraming salamat po sa panonood sa aking video at sana po ay natuto kayo sa paggawa ng ating toasted pastillas. Kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutan i-click ang subscribe button pati na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga videos na aking babahagi. Huwag mo na rin kalimutan i-like at mag-comment kasi panigurado ay matutulungan kita magkaroon ng negosyo o sideline pa yan. Hanggang sa muli!